guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pesto pasta con bangus. And here are the following ingredients. Ang ating first step, magpainit lang tayo ng tubig sa ating pan, lagyan natin oil and salt, lulutuin natin yung pasta according sa instruction ng packaging. Para sa ating bangus, isison nyo lang to ng salt and pepper, then tanggalin lang natin yung ulo at yung buntot, hihiwain natin ito ng small pieces. Then next, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa pan. Iprito lang natin yung bangus hanggang maging golden brown. Then pagka-prito, i-chop nyo lang siya ng bite sizes. Next, yung ating spinach, tanggalin nyo lang yung stem kasi medyo mapait yan pagka pinosas natin mamaya. Pati na rin yung basil. Kung gagamit kayo ng kangkong or dahon na malunggay, kailangan i-blanch nyo to sa hot water for a minimum of 1 minute bago natin i-transfer sa food processor. Ilagay na natin lahat ng dahon sa food processor. Maglagay tayo ng 1 clove of garlic. Lagay na rin natin yung any nuts na gusto nyo. Then, i-zest natin yung lemon peel. Maglagay na rin kayo ng konting salt and pepper to taste. And squeeze natin yung 1 whole lemon. Mag-drizzle lang tayo ng about 2 to 3 tablespoon ng olive oil. Takpan lang natin and then ipupuree natin to hanggang sa madurog yung ating mga sangkap or ingredients. After natin ma-puree ito, transfer lang natin siya sa isang bowl. And then mag-add pa tayo ng about another 2 tablespoon ng olive oil. At yung ating parmesan cheese. Depende sa inyo kung gaano karaming parmesan cheese ang ilalagay nyo. And haluin lang natin itong maigi. That's it. Ready na ang ating pesto sauce. I-set aside muna natin to. Next step, mag-preheat lang tayo ng konting olive oil dito sa ating pan. And igigisa natin yung garlic. Huwag nyo i-overcook itong garlic hanggang sa lumabas lang yung aroma niya. Ready na yung ating garlic. I-add na natin yung pre-cook nating noodles. Haluin lang natin maigi hanggang ma-coat yung noodles ng ating oil. Pwede na natin timplahan ng salt. Adjust nyo na lang according to your taste and pepper. Haluin uli natin. Nag-save lang ako ng pasta water bago ko i-drain ng tuluyan yung noodles nung naluto. And mag-add lang tayo ng a few drops dito para hindi masyadong tuyo. Now, ready na natin i-add yung pesto sauce. Mag-save lang kayo ng konti para mamaya sa toppings. Haluin lang natin gently para hindi madurog yung noodles. Ang bango ng aroma ng basil, amoy na amoy. Ready na ito, pwede na natin i-transfer sa ating plate. Ito na ating plate, i-transfer na natin yung noodles ng paikot. Para sa ating pagpe-plate. Mag-drizzle lang tayo ng pesto sauce sa ibabaw.
mag-garnish tayo ng grated parmesan. Top it up with the fried bangus na ginawa natin kanina. And lastly, mag-drizzle ulit tayo ng grated parmesan. There you have it, our pesto pasta con bangus. Best served with slice of lemon. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.